Okay, so this morning I entitled our devotion, You Already Have the Victory. Alam niyo ba na sa lahat po ng laban ng buhay po natin ay meron ng inilaan ng Diyos na tagumpay sa inyo sapagkat uh, siya'y nagtagumpay na. Meron nga pong isinigaw na ang Panginoon. Kinakailangan maunawaan po natin yung pong isinigaw ng ating Panginoong Isa Kristo doon po sa cross habang siya po ay nakabayubay, no? Uh, the sixth word, it is finished. Finish. When the Lord shout out, finish, ay napakalalim po ang ibig sabihin noon. Ano? So you have to know and believe that you already won the victory. The victory of your, uh, of any battles in your life. Now, ano po yung isinigaw ng Panginoon? Tetelestai. Tetelestai. It is finished in uh, uh, Greek, tetelestai. May mga gusto pong ipaabot ito ng Diyos sa atin that uh, the battle against the power of sin and the devil was finished in our life. No no more power of sin over you and the devil has no more hold over you. Nung tinanggap mo ang Panginoong Kristo, at uh, ang sigaw ng it is finished, ibig sabihin po, tapos na ang kaaway. The power of sin has no more power over your life. Wala na po ang bisa ng, uh, ng uh, kasalanan sa buhay po natin. Once you receive the finished work of our Lord Jesus Christ. 'Yung salita kasing finish no ay uh, may tatlo tatlong uh, gustong ipaunawa o ginagamit po 'yung salitang tetelestai during the time of Jesus Christ. Una, ka ay nakulong dahil sa pagkakasala. At uh, dumating 'yung time na nabayaran mo na 'yung uh, kasalanan mo. Ikaw ay lalabas sa kulungan yung pong release paper mo ay tatatakan nila ng tetelestay. So, ibig sabihin, it is finished. Bayad na ang kasalanan mo. Wow. It is finished. Your sin has been paid off. Ayan. Kasi napagdusahan mo na. Nabayaran mo na. Yun po ginagamit ang tetelestay. Pangalawa ay ginagamit din ang tetelestay sa business world. Ah, uh, like for example, umutang po ang isang negosyante sa bangko o sa sino man. At uh, dumating yung time na nakabayad na siya sa kanyang utang. Ayan. Ah, uh, tatatakan po yung kanya pong record ng Tetelestai. It is finished. Ibig sabihin, bayad na ang kanyang utang. Wow, praise God. So bayad na ang kasalanan mo nung sumigaw ang Panginoon, bayad na ang kasalanan mo, bayad na rin ang pagkakautang mo. <laughs> And the number three use of the telestai during the time of Jesus is uh, kapag ka ang mga sundalo ay galing po sa labanan at sila'y bumalik, ano? Yung pong general o yung kapitan o sino mang pong nanguna ng uh, laban, no? bababa po sa kanyang kabayo, bababa po sa kanyang sasakyan. At uh, magpapatira pa doon sa harapan ng hari. At uh, siya po'y sisigaw ng tetelestai. Ibig sabihin, we already won, we won the victory. Nagtagumpay po kami. So that is the word tetelestai. Kaya nung nung uh, isinigaw po ng ating Panginoong Yesus ang word na tetelestai. Your sin has been paid, your debt has been paid and you already won the victory. So we already won the victory over sin and the devil has no longer hold on us. Ang ibig sabihin po ng uh, it is finished na isinigaw ng Panginoon is that the fulfillment of the law was finished. Nangyari na po ito. Ano po ba? Napakahalaga po ba yung dapat na ma-fulfill ang batas? Opo, dahil uh, hinihingi po ng batas ang perfection ng lahat ng tao. Ang uh, pagsunod perfectly ng tao sa batas. Upang ikaw ay mapagpala at hindi ka maparosahan. Alam niyo ba na lahat ng uh, hinihingi ng batas ay finulfil na ng Panginoong Yesus. It's been fulfilled. Because He fulfilled the law, everyone who joined His heart, His life, His spirit to Christ Jesus, you already fulfilled the law. Kaya kapag ikaw ay nakipag-isa sa Panginoong Kristo, you already fulfilled the law. Why? Because Christ, your life, your identity, fulfilled the law. And because of that, all the blessing ay grabe. Ang dami pong promise of blessing if you're gonna observe the law, if you're gonna fulfill the law. Eh, si Kristo po ang nag-fulfill uh, siya po ang uh, gumanap sa lahat ng inihingi po ng batas. Kaya ito po yung napakaganda dito po sa ating pananampalatayang kristyano. Hindi natin kaya ang inihingi ng kautosan pero merong sumunod para sa atin. Christ did it all. He is our qualification. He is the one who uh, fulfilled the law for us. So, the fulfillment of the law is our redemption from curse and from the power of sin. I love it. The fulfillment of the law is our redemption from curse. Pakisulat nga po ninyo dyan, The fulfillment of the law is my redemption from curse. <clears throat> Kailangan nyo pong maintindihan yan. And let that wonderful truth sink into your heart, my friend. Wala na pong ano, wala na pong hold ang kaway. Alam niyo ba ang sabi po ng 1 Corinthians 15:56? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. Saan po nanggagaling ang kamatayan sa kasalanan? At saan po kumukuha ng lakas ang kasalanan? Sa batas. Bakit po sa batas siya kumukuha ng uh, lakas sapagkat so, gagamitin niya ang, ang, ang batas para ipinpoint tayo sa ating pagkakamali. E eh, tinanggal na ni Lord yung batas para sa atin. We are no longer under law, but under grace. So ibig sabihin, wala na pong kapangyarihan ang kaaway o wala ng lakas, wala ng pinagmumulan ng lakas ang kaaway o ang kasalanan upang tayo po ipinpoint sa ating pong mga pagkukulang. Idagdag pa, tinanggal na ng Diyos sa atin ang nature of sin. oh, glory, hallelujah. Then the price for us to be saved and made victorious was paid in full. Glory. The price for your salvation at uh, hindi lamang yung salvation natin kundi yung pong victorious life natin, mga kapatid, ay nabayaran po ng sobra-sobra. It was paid in full. Kaya sa ating pong buhay ngayon, you need to open your the eyes of your heart. Kailangan po nating makita spiritually yung bagay na ginawa sa atin ng Diyos. Alam niyo ang prayer ni Pablo in Ephesians chapter 1, Verse 18. Ay ganito, I pray that God will open your minds to see His truth. Hindi po natin makikita ang katotohanan kapag hindi po tayo nag-focus po dito sa salita ng Diyos. At sa ginawa ng Panginoong Isa Kristo doon sa krus ng Kalbaryo, sapagkat iyon po ang katotohanan. I am the truth, the Lord Jesus Christ says. Therefore if you want to know the truth you have to focus your heart and your mind to Jesus because he is the truth. At ang truth na ito ay siyang magpapalaya sa iyo. So sino po magpapalaya sa atin? Ang truth, sino ang truth? Si Jesus. At ang prayer po ni Pablo again, Ephesians 1:18, I pray that God will open your mind to see his truth. Para tayo po ay lumaya. Pag tinanggap mo yung katotohanan ito. Kasi ang dami pong mga untruth, ang dami pong mga maling paniniwala na nakaimbak sa pa ating puso na ating pong pinaniwalaan, pinamuhay o niyakap na paniniwala nung hindi pa natin nakikilala ang Panginoon. At ang dami pa nating katotohanan na dapat pang mahukay upang tayo po'y patuloy na magningning at magkaroon ng mas matibay na pundasyon ng pananampalataya kay Kristo. Sabagat ang pundasyon po ng pananampalataya ay si Kristo. Then if you, your eyes and your mind is open to see the truth, understand the truth, learn the truth, then you will know the hope that He has chosen us to have makikita po ninyo yung ating inaasahan. O oh, mga kapatid, kapag nabuksan ang ating isipan at nakikita po natin yung pong inihanda ni Lord na, na buhay, inihanda ni Lord na kabutihan, oh, I tell you, indescribable. You can have an indescribable, immeasurable, overflowing, Joy and peace in your heart, and you are excited to live every day. As I said, you will know the hope that He has chosen us to have. You will know that the blessing God has promised His holy people are rich and glorious. You will know. That is the prayer of Apostle Paul, that our eyes may be open. And you will know that God's power is very great for us who believe. Yung great power na yan, mga kapatid, is in you. Alam niyo ba yung great power na yan? That is the power, that is the spirit that raised Jesus Christ from the dead. And the Bible says, the spirit that raised Jesus Christ from the dead lives in you. Oh, glory, hallelujah. What a powerful truth that the Holy Spirit that raised Jesus Christ from the dead resides in you, permanently dwells in you. Kaya yun yung prayer ni Pablo na mabuksan ang kaisipan ninyo sa katotohanan ito. Ibig sabihin, kapatid, ang pagkabuhay ng Panginoong Yesus mula sa kamatayan, ang pinakadakilang himala sa lahat ng himala. At yun ang himala na dapat nating makita dahil sa himala po ng pagkabuhay ng Panginoong Isus, ipinapahayag niya that He conquered death. Therefore, those who receive Christ and one in Christ could no longer see death. Ano? Hindi na nila makikita ang kamatayan. Well, there is separation of soul and body, our spirit and body, pero hindi po yun ang tunay na kamatayan. Ang kamatayan po doon ay yung pong kasalanan na ilalayo ka sa Diyos. You can, never, you can no longer be separated from God when you understand this. It is the name as the mighty power and He used to raise Christ from the dead and put Him at His right side in the heavenly places. Sabi ng verse 20, Ephesians 1, 20. Praise God. So let the eyes of our heart be opened. At ito po'y nagpapakita kapag nabuksan at nakita po natin ang mga bagay na ginawa ng Panginoon inihanda niya para sa atin at maunawaan po natin yung katotohanan that the Holy Spirit dwells in us, that Spirit that raised Jesus Christ from the dead, then you know that you are victorious. Oh, glory. I am victorious. Pag-shout out nga ninyo. I am forever victorious. I am bear I am powerful. Oh, I can see the hope of glory. Glory. Kaya kailangan lagi po nating titingnan yung sitwasyon natin at God's point or from God's point of view. If you are living in the Spirit, if you are walking in the Spirit, mga kapatid, tinitingnan po natin ang buhay in God's points of view. Alam mo ba na uh, ang Diyos po'y, ang kanyang trono ay nasa heavenly place. Ibig sabihin, pag heavenly place, wala nang tataas pa. He knows everything. He can see even the future. Yung bagay na hindi mo nakikita sa baba, nakikita na ng Diyos in the future. At gusto ng Diyos na makita uh, natin tumingin tayo katulad ng kanyang pagtingin. You must look life from God's point of view. At ito po'y mangyayari lamang sa atin if we, are, if we begin to live in the Spirit. Ibig sabihin, if we are allowing the Holy Spirit to show us the deep things of God, eyes that never yet seen, ears that never yet heard and even come into our senses. Yung pong mga bagay na inihanda ng Diyos para sa atin. Makita natin ang kadakilaan ng tinapos na gawa ng ating Panginoon sa Kristo. The benefits of the finished work of Jesus Christ for us. Alam niyo mga kapatid, ang kamatayan ng Panginoong Yesus doon sa cross. Kung bakit po nakasentro ang message natin, naging book ng bibig po natin ang finished work of Christ, the message of the cross, the message of the good news. Because dun sa cross, ang pintuan. Kaya nga sabi ni Lord, I am the door. Yan ang pintuan upang ikaw ay pumasok sa spiritual world and there you can see the amazing, incomparable, ang patumabol uh, beyond measure. Hindi mo maisasalaysay talaga sa salita kamangha-mangha na mga mabubuting bagay na plano ng Diyos at ginawana ng Diyos, inihanda ng Diyos para sa atin. I love this. You will know the blessing God has promised. His holy people are rich and glorious. You will know God's great power is very great for us who believe. Oh, glory to the name of Jesus. Kapag tayo po'y tumingin sa God's point of view, nakikita mo that the battle was already won. Kasi yung anumang battle na iyo pong kinakaharap ngayon, if you're gonna look life from God's point of view, at the end, you are the winner. <laughs> anumang battle mo, nakikita mo yung ending, you are the winner. Kaya nga po, you already won the victory you already have the victory praise god panatag ka Kadulad bu yung nangyari kina ano kay um, Elisha ano na yung pong uh, isang uh, army ng mga hari ay uh, pupuntahan siya Didigmain, dadamputin kasi lahat ng gagawin namang ng haring yon para digmain po ang Israel ay parang nauudlot, ano? Yung kalilang sikreto ay na bubuking. Sabi nung hari, parang merong ano, ah, kasabwat dito sa atin. Eh lahat na lang ng ginagawa natin at plano natin eh nalalaman ng kaaway kaya hindi tayo nagtatagumpay. Sabi po ng isang kasamahan nila eh, mahal na hari, wala pong Uh, tik-tik o wala pong nakikipagsabwat sa kalaban. Meron po silang propeta na inihahayag ng kanilang Diyos ang lahat ng ating plano at nalalaman po nila kaya tayo po'y nabubuging, hindi po tayo nagtatagumpay. agalit ah, galit po yung hari. Sino yon O si Elisha, pinuntahan po nila. Ano? Kasama po yung uh, pulutong ng mga army, Alam nyo, nung nakita po yun ni Gihasi yung pong uh, uh, katulong ni Elisha. Takot siya kasi nakikita niya yung army ng kalaban. Pero payapang payapa po si uh, uh, Elisha. Sabi niya, Panginoon, ang dami nila oh. Ano gagawin natin? Panatag lamang po si Elisha. Sabi niya, mas marami tayo. Ano mas marami tayo? Dadalawa lang tayo rito. <laughs> Anong sabi ni Lysel, Panginoon, buksan mo nga ang isipan nito. Si uh, uh, Gihase. Alam niyo, yung nabuksan po yung spiritual eyes niya, nakita niya there's a lot of, you know, legions, angels, grabbing angels po sa likuran nila, Doon sa mga bundok, nakakaruwahe. Sila po ang makikipagdigma laban po sa mga kaaway. Mga kapatid, if na open our eyes spiritually, we can see that we already won the victory wala pong laban sa buhay mo na hindi haharap ang Diyos. Ang Diyos ang haharapin nila, mga kapatid. Kaya, be at peace. Alam niyo kapag maintindihan po natin itong sinasabi ko, lahat tayo, actually, this, this, this message is not just for you, even for me. Ano? And every one of us. Kapag naintindihan po natin at tayo po'y natuto na mabuhay bukas sa ating spiritual eyes kung paano inihanda ng Diyos ang tagumpay sa atin. Then, may kapanatagan tayo. We're not panicking. Sa so, anumang sitwasyon sa buhay natin, hindi po tayo magpapanik. No? Eh, idagdag mo pa na kapag ka tayo po'y manalangin, ay eh, ibibigyan ng Diyos according to Mark 11.24. No? Na, whatever you pray for, believe that you receive it. I tell you, sabi ni Lord, Have faith that you have already received whatever you pray for and it will be yours. O, ano ngayon? Ang katatakutan mo kapag ka marunong kang manalangin, marunong kang tumawag sa Diyos at lahat daw ng kailangan natin sa pamamagitan ng ating pananampalataya kasi dapat lahat po nang lumalapit sa so Lord na may pananampalataya. O, uh, dapat po na sa lahat ng lumalapit sa Lord, lumalapit ka na may pananampalataya. Lalo na ngayon sa panahon natin na ang ating pong pananampalataya ay nakaangkla sa tinapos na gawa ng Panginoong Yeso Kristo. Everyone you ask for in the name of Jesus. Yan po ang sinasabi ng Panginoong Yesus that whatever you ask in my name. Ibig sabihin, the focus of your mind na siyang kasiguraduhan mo na ng Diyos ang iyong panalangin ay dahil sa pangalan ng Panginoong Isa Kristo. Why in the name of Jesus? Sabagad hindi pwedeng tanggihan ng Diyos ang pangalan ng kanyang anak. In the name of Jesus. Bakit? Sabagkat ang kanyang anak ang nagbukas ng daan upang ang tao at ang Diyos ay magkaroon ng reconciliation. Magkaroon ng at, at mabayaran, nabayaran ng lahat ng ating pong mga kasalanan na siyang nag nagpapahiwalay sa tawad sa Diyos. At siyang qualification din natin. Christ is your qualification for answered prayer. Pag-isulat nga po ninyo yan. Christ is my qualification for answered prayer. Jesus Christ is my qualification for answered prayer. Eh, whatever you ask in my name. At ang, siya mismo nagsasabi that Whatever you pray for, believe that you already receive it. And ito po yung assurance niya. It will be yours. Glory to God. It will be yours. Now, ang taong naniniwala ng kanyang ipinapanalangin ay nasa kanya na. Ano pong lalabas sa kanyang labi? Oh, praise God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you for the answered prayer, Lord. Ayan. Kaya po yung pong mga taong may pananampalataya, lagi pong bukang bibig nila ang salitang thank you, Lord. Thank you, Lord. Ayan. Ibig sabihin ng thank you, Lord, yung bagay na wala pa, pinagpapasalamat mo na binigay na sa'yo. That is a word of faith. Actually, the word thank you is a word of faith. It is a word declaring that God already gave you your very need, my friend powerful. Oh, glory. I am filled with the Holy Spirit. I am overpowered by the Holy Spirit. And I speak it coming to you right now, that whatever you ask for, whether yan ay sakit at karamdaman, thank God for your healing right now. May nararamdaman kang sakit sa iyong tagiliran, sa iyong dibdib, sa iyong tiyan, sa iyong ulo, at sa iyong kamay, sa iyong paa, That's just a symptoms na wala na pong ipinapahayag na masakit. You are healed. Believe it. Just give thanks to God. Oh, glory. By His stripes you were healed. Ibig sabihin, bakit were healed? Naganap na. Tinapos na, binayaran na ng Panginoong Yesus ang kagalingan mo dun sa cross. Kapatid, give thanks to the Lord Let the joy of the Lord and the peace of God overflow in your heart right now. I release it unto you in Jesus' name. First Peter two twenty four. You were healed. God is speak to us in past tense. It's already yours. Could you imagine a uh, past tense? By stripes you were healed. Past tense. God is speaking to us in. Past tense. So, stick to what God said. Mga kapatid, stick to what God said. Kung anong sinabi niya, sinabi niya. Huwag mong babaguhin. Huwag mong ipapahayag yung nararamdaman mo, ipapahayag mo yung sinabi ng salita ng Diyos. Stick to what God said. Hindi niya sinabi na pakiramdaman mo muna. Kung anong pakiramdam mo, yun ang sasabihin mo. No. John 6.29 says, This is the work that God wants us to do. To believe. To believe. Maniniwala lang. Yan ang gusto ni Lord sa atin. Manampalataya. Maniwala. At para tayo po tuloy-tuloy -tuloy na maniwala, tumatag ang ating pananampalataya, keep listening. Keep hearing the Word of God. Because faith comes by hearing and hearing. Kaya napakalaga po yung ating pangikinig. Salamat, Lord, sa aming pong everyday devotion. At salamat din sa mga araw-araw na nangangaral ng salita mo, o Diyos. So, to believe, in other words, before you pray, celebrate now with thanksgiving. Oh, glory. Alam niyo, ang sarap pong mag-celebrate ng thanksgiving. If you are filled with the peace of the Lord and the joy of the Lord, you are rejoicing. Ang sarap sumayaw. Alam mo, pagpuspos ka ng Espiritu Santo, ay para kang ano, ang tingin ng mga tao sa iyo para kang o loko-loko o nasisiraan. Pero yan pong ating pong ginagaw, it is an expression of, you know, overflowing joy, inexpressible. In, hindi na natin alam kung paano po natin i-express yung joy and peace na ibinibigay ng Diyos sa atin It's in the Spirit. Actually, it is the Spirit dancing through your body when you understand this wonderful truth. Ay, mga kapatid, grabe. Ah, glory, hallelujah. Kaya celebrate with thanksgiving. Every day of your life, celebrate with thanksgiving. Because you believe, celebrate when thanksgiving. Pinapaniwalaan nyo ba ang pangako ng Diyos? Pinapaniwalaan nyo ba magaling na kayo? Pinapaniwalaan nyo ba that you already have the promotion increase kahit hindi pa nagkakaroon ng increase sa salary mo o maaring uh, meron kang uh, financial uh, problem right now? Ay! Instead of con be consumed with uh, sadness and loneliness and stress, no? Celebrate now with thanksgiving. Oh glory to God expect it to happen my friend remember ha sabi po ng 1st Timothy 6:12 our fight is the fight of faith so fight the good fight of faith hayaan na yung negatibong mo o yung ay ka stand on your faith fight the good fight of faith hallelujah Yan po ang guys ni Lord sa atin. Fight the good fight of faith. Sabi mo nga, ilagay mo sa ilagay mo sa comment box yung pangalan mo o di kaya pangalan ng kaibigan mo, pangalan ng kakilala mo. Walter, fight the good fight of faith. Elena Ramos, fight the good fight of faith. Naira Luz, fight the good fight of faith. Conception Nick Adamos, fight the good fight of faith. Ibig sabihin, stand on your faith, believe, celebrate now with thanksgiving. Glory to the Lord. Our job actually is to believe. Ang trabaho natin ay maniwala. Our battle is to believe what God has done and what is already yours. The battle is not yours. It is God's battle. According to 2 Chronicles chapter 20 verse 15, ang sabi ni Lord, The battle is not yours, it's mine. The battle is not yours. Ano mang battle mo, kapatid? Kaya maniwala ka. Celebrate. Alam niyo ba, meron pong magandang ginawa ang mga Israelita noong ang hari po ay si Haring Jehoshaphat. Sila po ay dinigma ng mga nagsama-samang mga hari. Makapangyarihang mga hari eh wala silang kalaban-laban kapag ang titingnan mo when it comes to numbers, when it comes to galing ng mga uh, sundalo at maging sa mga kagamitang pandigma, ay eh, wala talagang kal kal kalaban-laban. Kaya nga po ano eh, takot sila pero wala silang malapitan, nakakampi. Sila po'y lumapit sa Lord. Nag-pray po si Jehoshaphat. Alam po ninyo, tumugon ng Panginoon. Ang laban na to hindi nyo laban. Laban ko. Makinig lang kayo. Magpuri kayo. Alam po nung ginawa nila, nagpuri lang sa Lord. Every time pumunta sila sa labanan, instead na yung nasa harapan ay yung pong mga sundalo para pumunta sa digmaan, ang nasa harapan, yung mga praise and worship leader, yung mga musician. Kaya kayong mga musician, grabe ang inyong ano, uh, ginagampanan sa church. At kayo pong mga kayo pong mga kapatid, you must understand the power of praise and worship. The power of praise and worship, it is a declaration of our victory. Praise and worship. Okay? Pakisulat nga ninyo dyan. Praise and worship is a declaration of our victory. Kaya kapag tayo po'y nagpuri na, ay, kakaripas na po ang demonyo niyan. Eto na naman itong mga tagumpay na to. Pagka po tayo nagpuri, pinapahayag natin, we are forever victorious and the devil is forever defeated. Kaya wag na wag kayong magpapalate sa mga pagpupuri natin. Dapat kung alas 9 yung gawain sa church, alas 8 yung gawain sa church, ano? 7.30 pa lang, nandudong ka na sa church. Kung alas 9, 9.30 pa lang, nandudong ka na. Kung one hour before nga, okay, nandodon ka na dapat. Kung alas jis, dapat 9.30, nandodon ka na. Hindi yung alas gis yung gawain, quarter to 11 ka darating. Ano? Ibig sabihin, hindi mo na intindihan yung pong pagpupuri, pagkaganon. At saka parang religious mindset din na parang magpakita lang sa church, tapos eh, at least nakasimba ako. No. Alam nyo, yung pong mga ganong mga kristyano, mahal sila ng Diyos. <laughs> Pero hindi nila naintindihan yung ginawa ng Panginoon sa kanila. Kaya hindi sila ganun ka-excited. Kapatid, if you understand the finished work of Jesus Christ, you are very much excited to praise and worship the Lord and to hear the message of the Lord, to give thanks to God. Hallelujah! You know what the Lord has done for you. Excited ka every day. Oh, nagpupuri ka. Alam mo ang sarap mong magpuri sa Panginoon, sayop sumayaw. Grabe. At kapag napuspos ka pa ng Espiritu Santo, if you allow your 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 body to uh, uh the Holy Spirit to move to dance through you, ay grabe. Parang siraulo ka sa harap ng mata sa mata ng tao, but it is the spirit of the Lord. Hallelujah, dancing with joy, rejoicing and giving thanks to God through your body, my friend. Kaya minsan yung mga galaw-galaw natin, ay grabe, wala sa move ng step-step ng mga dancer na yan, pero that is the dance and step of the Holy Spirit because your spirit and the Holy Spirit in you is rejoicing with the victory of what Jesus Christ has done at the cross of Calvary. O Riyarama, kundosik! Hallelujah! Glory to God! 2 Chronicles 20, verse 22, As they began to sing and praise the Lord, the Lord sent ambushes and their enemies were defeated. When the people of the Lord began to praise the King of kings and the Lord of lords, the enemy were scattered. Gusto niyo bang mag-scatter ng mga enemy niyo katulad po ng nang nangyari po dito sa 2 Chronicles chapter 20 verse 22? Oh, praise God. Hallelujah. Oh, rejoice in the Lord. Magpatugtog kayo ng mga praise song. Sumayaw kayo diyan sa inyong bahay. Oh, glory to God. At pumunta kayo sa church. Oy, pag napuspos ka ng Espiritu Santo, kahit araw-araw ang gawain, kahit maghapong magdamagan, ura bababa sikit. At talaga naman, hallelujah. I am filled with and overjoyed. With the joy of the Holy Spirit right now. Thank you, Holy Spirit. Glory. Hallelujah. Friend, you already have the victory in your life. I am forever victorious. Jesus has already won the battles for you. Your fight is to believe. Again, Jesus has already won the battle for you. Your fight is to believe. refuse to stop believing, walk by faith and not by sight, my friend. Huwag ka sa nakikita. Yun ang sabi ng Bible. Huwag ka sa nakikita, tumingin. Huwag ka dun lumakad, nenerbyusin ka, matatakot ka kapag sa nakikita ka tumingin. At manangan. Walk by faith. Pag sinabing walk by faith, see in the spirit Your victory. See in the Spirit your blessing. See in the Spirit what the Lord has done. The good things that God prepared for you in the Spirit. You are the head and not the tail. There are already more for you than those against you, my friend. Cast your care and trouble on God, He is fighting for you. Pakisulat nga ninyo God is fighting for me. Yes. That's a wonderful truth. God is fighting for you. He is interceding for you right now. Rejoice in the midst of your battles. No matter what things look like, choose to praise the Lord. Hallelujah. Ano man po ang battle mo ngayon kapatid choose to praise the Lord rejoice in the midst of your battles oh glory allow the holy spirit to move through you and be filled and overflow with the holy spirit every day of your life and your life will never be the same again enjoy your victory every day of your life experience the power of Jesus resurrection The power of Jesus' resurrection is the power of victory. And it's only the Holy Spirit ang siyang makapagpaparanas sa iyo ng kagalakan ng tagumpay. Oh, Rabakon. Shikiri yan, dehay. Alam nyo, if we're gonna rewind our mind, ibalik po natin yung isip natin, yung panahon na namatay ang Panginoong Yesus, tapos yung pong balita na, na ano, yung balita po na nabuhay siya, come back to life siya, ay grabing rejoicing yon. Oh, glory, hallelujah! Hindi nagtagumpay ang kamatayan. Eh, ang kamatayan na po ang pinakamalalim na ano, kalaban eh. ba? Diba? Eh, eh, yung papakayang needs mo, yung papakayang sakit at karamdaman lang, eh, kamatayan nga na pagtagumpayan ng Panginoon. Kamatayan nga na conquer, sakit pa. Kamatayan nga na conquer ni Lord, kahirapan pa sa buhay natin kamatayan nga na kung girl ni Lord, yung kayang problema pa natin na kung ano man yung problema natin ngayon. Oh, glory to God. He conquers everything and Jesus' victory is your victory. His victory is my victory. It's your victory, my friend. So, you already have the victory and you are already victorious. Enjoy and praise the Lord forevermore. I declare this unto you in Jesus' name. Amen and Amen. Hallelujah. Glory. Woo, praise the name of Jesus Christ.